morning ka-friend chef. I'm back after a long time na hindi tayo nakapagluto dito sa ating munting kusina. Anyway, andito na ako ngayon. So, tuloy-tuloy na ang ating kwentuhan at ang ating pagluluto sa aking kusina. Today's video ka-friend chef ay magluluto tayo ng fish escabeche. Okay, so sit back and relax and please enjoy watching this video until the end. Everyone, this is Toto Mira. Sana samahan ninyo ako sa bawat pagluluto ko sa aking munting kusina. Friendship, here are the ingredients. We have here dalawang pirasong isda. Ang tawag dito sa amin ay lison. Hindi ko alam kung ano ang English nito at ang tawag nito sa ibang lugar. Anyway, ang fish na ito ay bigay sa akin ng aking kapatid. Noong nakaraang araw, dinalhan nila ako ng isang bucket ng isda na enough siguro sa isang buwan naming kakainin para sa quarantine. So, ayan, thank you Inday Juna, Aljay, and Ria, and also Baby Zia for sa pagdala ng isda dito sa bahay. Okay, so meron tayo ditong isang pirasong kamatis, hiniwa ko na siya. Meron tayo ditong bell pepper, ginger, luya, and we have here 6 cloves garlic, 1 piece onion, and 2 pirasong ano ba tawag dito? 2 pirasong calamansi. And also, gagamit tayo ng mga 1 kutsarang flour, and then 1 kutsarang brown sugar, 1 pirasong carrots, ayan, hiniwa ko na siya, and then gagamit din tayo ng pineapple tidbits, cooking oil, catsup, meron tayo ditong vinegar, patis or fish sauce, and then salt and pepper. Okay, so ka-friendship, let's do the rock and roll. What we are going to do next ay magpapainit tayo ng isang wok, and then kapag mainit na ito, lalagyan natin ng cooking oil. Yan. And kapag mainit na yung cooking oil, ay ipiprito natin yung ating isda. So, ayan ka-friend chef. So, hayaan na lang muna natin dyan ang ating fish. Ipiprito natin siya ng ilang minutes or hanggang sa maluto siya ka-friend chef. Okay, so balikan natin siya later. Friend chef, luto na yung isang fish natin. So, what we're going to do next is i-remove natin siya sa wok. And then, set aside na lang muna natin siya. Ilalagay natin siya sa isang strainer to remove the excess oil. Okay ka, friend chef, ito na po. Luto na po yung ating isda. So, what we're going to do next is gagawa tayo ng kanyang sauce. Friendship, sa isang preheated wok, maglalagay tayo ng konting cooking oil. Yan. At kapag mainit na yung ating cooking oil, ay igigisa natin yung ating luya. And after that, dagdag na rin natin ang ating garlic. Saka sibuyas. At kamatis.
that, pwede na rin natin ilagdag yung ating bell pepper. Saka yung ating carrot. Lagyan natin ng 1 cup water. Pwede kayong magdagdag sa pancit kung gusto nyo medyo maraming sabaw o medyo maraming sauce yung escabeche. So ayan, pakuluan lang muna natin siya dyan sa pancit hanggang maluto yung ating spices at saka yung ating carrots. Siya, luto na yung ating carrots. So at this point, pwede na tayong magdagdag ng salt. Ito natin siya nalagyan ng salt. Ayan. Salt according to your taste. And then, lagyan na rin natin ng pepper. Maglagay tayo ng konting suka, vinegar. Dagdag na rin tayo ng ating patis or fish sauce. Kunti lang. Oops. Then yung ating sugar. At saka ketchup. Konting ketchup lang kapansya. And then dagdag na rin natin ang ating pineapple tidbits. And i-include din natin yung ang kanyang juice. So, dagdag pang patamis. So, ayan po friendship. At this point, pwede na natin idagdag yung ating cornstarch na dinissolve sa water. Pwede kayong magdagdag ng cornstarch kung nakikita nyo hindi pa siya malapot yung sauce ninyo. So, ayan, malapot siya. Tikman na natin. So, ayan, okay na yung taste niya ka-friendship. The last but not the least, chef, ito na po yung ating finished product, yung ating fish escabeche. So, ayan na siya ka-friendship. Ka-friendship, sana nagustuhan ninyo ang dish natin sa araw na ito. Kindly hit the like and share button
button. And to those who are new to my channel, please do hit the subscribe button and kindly include the notification bell. And every single comment is highly appreciated. Once again, this is Tutumira at your service. Always remember that grammar doesn't define your intelligence, grades doesn't define your knowledge. Your attitude defines who you are. Okay, so thank you very much for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye-bye!